Mariko kawayo. That's pretty. Oh, di ba? Is that a coffee? Sigaw. Humidifier. Humidifier. Yung, ano, ayan. Oh. It's pretty. Ang cute. Is that a water inside? Yes. And Can we drink them? aroma water. Ayan. Aroma water. Ayan. Oh, then I should not be. O, Wait, diba? is that a new pen? Sigaw. Ito yung filter. Pamalit to. Oh. Spare pala. Spare. Spare filter. It's Kawaii. like a straw. Ang cute. I like it. I love it. Ayan siya, guys. Oh. It does look like a coffee. Pero bakit hindi pa rin siya nag-aano? Nampun? I think we should use this. Hindi. Ano yan eh. Pamalit yan sa loob. Okay. Okay. So, that's it, guys. Ewan ko, bakit hindi pa siya lumalabas. Wala pang usok na lumalabas. Ba't kaya? Bakit kaya? Hindi ko makita eh, oh, kung may lumalabas. Pero naaamoy ko na siya. Mariko, kill the light. Okay. I will kill the light. You give me the gun. Wow. Ayan. Guys, hindi ko alam kung meron yung lumalabas. Pero, naaamoy ko na siya. Kita no, one color lang pala siya. Bakit lang ganun? Walang usok. Yun! Nagkausok din. Mariko, ayan na oh. Oh. It's smoking. Smoking is dangerous to your health. Ayan na guys. Umuusok na siya. Ayan no. Ayan na guys. Oh. Ayan. Cute, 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 cute. Kawaii. Ang bango-bango na. Citrus ang ating biniling pabango. Very nice. Ano yan? Ito guys, yung dati kong humidifier. Tapos, ito na sa kitchen ko. For my kitchen. Para pwede sa kitchen talaga kasi baso siya, di ba? Sana Starbucks eh, no? Stadium. Cherish the present. Old and new.
So, hindi ko na pahahabain pa guys. So, please, sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, and comment. Pwede rin mag-share kung gusto nyo yung aking video. Thanks for watching! Bye!